Good afternoon mga pusong, dito tayo ngayon sa Lingayen Beach. Yan. Happy New Year lahat mga kapusong, Happy New Year. Daming tao. Yan mga pusong, malakas yung alon. Panoorin yung mga pusong panibagong kong vlog. Bali mga puso na yun na yung China Sea. Awin tayo mga puso, grabe init. Kami naka-check-in sa Justin Ipahat Cottage.
Ayan sila mga kapuso. Nagbablog ako. Ayan si Kuya Jerry. Yan ang aming drinking master. Yan ang nabili ng alak. Drinking master ha. Yan si nanay. Ayun ba? Ayan. Nagbablog ko. Ito si Nico. Hi ka! Sabi mo. Hello. Like and share. Bro, panoorin mo yung vlog namin sa YouTube channel. Yun mo. Dito daw po yan. Sa kabila, wala na kami makuha cottage. Kaya dito na kami sa loob ng court. Pero mas maganda rito, malamig. Tsaka, nakakagalaw sila ng maayos. Hindi sila masikip. Hindi sila masikip dito, maluwag sila rito. Kaya si Kuya Jerry, yung pinakamamahal kong bayaw. Yan ang bayaw ko ng ganador. Oh. Mga kapuso, mga Happy New Year. Ano ba? Ayan yung service namin. Si Nono yung Milo. Oh, hi kayo sa aking YouTube channel. Makikita na kayo sa YouTube. First vlog mga kapusong sa unang araw na January 2022. I'm getting stronger, step by step. The clock is Family outing. ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight.
need At you muna to tayo mga paso. listen, I need Start you yung to aking hear. challenge. And don't show